Hello, good morning everyone. Sa araw na ito ay maghahanap ako ng gulay dito sa aming garden kasi wala po kaming pang-ulam sa tanghali. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Ayan, so dito ako dadaan sa likod. Kukuha ako ng sudlanan. Kasi giba na yung bahay namin, ha. Kuha ako ng sudlanan. Hanap ako ng okra kasi masarap yung okra. Ayan, giba na. Wala na ito. Yung iba is ginagamit sa taas pero gabok naman. Hindi siya. O, ayan, may okra dito. So, ayan, may okra. Luluto tayo. Saka wala man kaming kalabasa, so doon na lang ako bibili ng kalabasa sa sa silingan namo. So di ara naiduha na kami man ni siyang kuan kamunggay ay kaning dungagan og kamunggay. Subutangan po nato og talbos ng kamuti para bungga o dara. Diba? Wala may laing sudan, mamo siya life sa province. So init kaayo. Laoy lang ko ginagmay. Apa man to'y sudan nga kuan pod. Na may ang kalabasa dahil lutya, no? So murag mo palit na lang po di ay sa amo ang silingan dito ila kuan day tunay. Siyempre magkuha po tagtanglad, di ba? Duha raw okay. Di na italong si mama. Tara ay talong. Tara. So maglawoy ko kay gutom, muray sabaw. Dili na may kuan dito kinuha nga patula. O kani okra nga gamay. So kamunggay na lang gamay. Kahit ito na usan imong matatom. Ali diri. Ano ka gipiskat? Ali diri. Ano saan yung mata, uy? Ano saan yung mata na pula man? Ano saan yung mata? Gipitik ka? Gipitik ka? Ano ka nilaag? Ang katungkuha ni mama nga karaan. Kuhaan nato. Yung sikwa. Hana. Mag-slice at ta. Kani ang talong ni kuya. Ring kapainit na pagkukuan. Tubig para ihikuan siya ilunod. So gamay rago kay kabila ni mama. Nin isa ka magsuon na ako. Lintua sila sa pikas balay namo kay pa man to na human. So ilang gipanday. Sa nakatalong. Single ang talong ni kuya. May talong ba na double? Parang single yaman ata yan. Shout out dyan ha sa mga nagsubaybay ng aking channel. Ayan. So enjoy lang tayo. Bakit maraming nag-unsubscribe ni Sir Rafi? Anong chika doon? Tapos yung patula. Ayan. Uy, tambal to dry. Gamot ito sa mga dry. May sakit na yung mga mataas yung hypertension dry. Ayan. So kailangan natin i-slice talaga in dry. Para mas lalong gumanda yung gulay mo pagkain, o diba?
Sa mga langga, ganun lang. Simple as that. Walang ano ha, pure to, walang ano. Walang subak. Kung sa Tagalog sa subak gani? Walang or seasoning lang ang ilagay dito. May lemongrass na rin or tanglad, ganun. So, mabago talaga ang gulay kapag may patula. Ganyan ang life sa province. Napaka-simple. Ayan. And then, ano chika, uy, bakit marami nag-unsubscribe? Saan ako naman ako naman ang inyong i-subscribe. Huwag na kayong mag-unsubscribe. Di ba mga langka? So, mamaya ha, mamaya. Ako nang ilunod lang ka, kaya bukal lang siya. Nananitanglad ha. Walay kabasa, ginoo ko. Kami unta nilay kabasa. Wala na lang kung i-add to, kay init kaayo. Kana. Yugasan na nila kung mga gulay ha. Wala nang problema. Mulo na siya, mga langga. So, kailangan na natin ilagay yung malunggay. Malunggay at saka may pula-pula nung talbos ng kamote. Kunti lang yan. Yan. Tapos, pakuluan ng ilang minuto. Ganyan lang. This is the life of province. And yun, kunting maging sarap. Para malinamnam. Ayan. And then, takpan natin ha. Yun mga ulit na mga langga. Kaya naluto naman oh. Sinani siya kamunggay at tilawan. O diba presko kaayo. Dinapoy ka tong mga kasag kuha ni mama ganina. Kaya pong gisabaw. Pero focus na karon sa lawoy kay dugay-dugay po nga wala ko kalutog lawoy. Wala ni siya kalabasa. Diba? Simple ka ay masudan pero grabe ni siya mga sustansya. Naman siya okra. Namin kayong beneficiary nga makuha. Benefits nga makuha sa okra. Na ay talong, na ay sikwa or patulas Tagalog. Doon na po'y kinasun si mami kanina. Ayan. Dahan sudan. Uy, basta kugi lang ka aning probensya. Dahan kin sudan. Dili ba ni pariya sa sudan nga. Ni pariya sa sudan nga. Mahal kay ang palaliton. Dili kay partirang batuhag yun. Gaasot pa kay bago man yung luto. Daw ay subak oh. Masay kuan ka ng paa sa manok. Ning kalit magkamaot ang timpo. Ganina init kaayo karon kinidag-om na pod. Gahit man. Matarong og kuan, matarong og lata. Lawon akong kanon eh. Okra oh. Basin di ay sa sunod na ko nga vlog ma-upgrade ni. Lami ni siya og na itinapanan or smoke paste sa English. Yung tinapanan ba nga mga isda. Makaon magyapon siya kay sariwa man ang atong mga gulay diri sa probinsya. Kanang kita mismo nanguha, then kita ra puy magluto. So lami jud kayo. Walay susama kalami. Hasta ang litsun baboy ani pildihon sa kalami. Char. Umot ka iba sa ni patula. Or sa Bisaya si kwa man eh.
Di ba? Kayo kumain na ba kayo dyan? While nanonood kayo sa vlog ko, so kakain na rin kayo. Ayun, malakas yung usok ko kasi yung gamit ng aming pagluluto is kahoy lang po. Hindi stove kasi wala po kaming pambili ng stove. Ayan lang, okra, malunggay, talong, nalbas ng kamote, and then tanglad. Parang malakas yung ano, yung dalugdog. Ayan ha. Masarap talaga yung life sa province na. Ayan, magpapasalamat ako sa inyong lahat. Thank you and God bless. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Thank you so much.